Mabay. Yes, nagulat siya na nandun siya sa ilalim. Buenaventura tried to... Alam mo yung buwelo na yun, partner, gusto niya idakdak eh. Pero natapik lang sa baba. At eto nga, partner. Tingnan natin kung makaka-contribute pa etong Hassel at merong nga bang mas magandang play na kailangan iset. At eto nga, para sa big man nga ba o hindi. At eto, Duremdes, sinusukat. Titingnan niya kung kaya nga ba. Kenji, step through, scoop shot. No go. Liscano fighting for the rebound. Naagaw ni Miranda. Dwayne the spin. The dump off to double team. What is pass right there? Galing dito kay Dwayne Miranda to Tristan Tubangi. Ibang klase ang pinapakita ng Hassel. Halatang prepared sila, no partners. Buetison misfires. Gives it to Benson. Liscano, extra pass. At sinigurado na ngayon. Neto ni Jernel Yamson, may foul pang kasama yun. Sabi niya, kung kanina napahiya ako, eto, sigurado, may kasama pang foul. Pero tingnan natin sa kanyang bonus free throw kung makukuha niya ba? Oo. Or papakita niya bang kabado? Tingnan natin dito yun yung offensive rebound ni Buetison. And itong pasa ni Liscano papunta kay Yamson, ang ating lakas play of the quarter brought to you by J Project Clothing Shop, makers of quality uniform. Kumpleto para kay Jernel Yamson, partner. Yes, pinakita niya na akin yun. Sigurado yun. At ayun nga, napakaganda ng kanyang free throw bonus. At eto, dedepensa na naman siya. Dito, good crossover by Tubangi. Miranda, flip shot off the mark. Nanlalamig na ito si Dwayne. Feeling ko parang nakakaramdam ng pagod to si Miranda. Kaya yun, iba na yung kanyang mga tira. Oo, pero naagaw pa niya dito yung bola. Padilla nakakapasok lang ulit. One-handed shot is good in transition. Grabe yung kumpiyansa ni partner. Kung ako yun, kailangan kong i-layup. Pero sa kanya, float ang pinakita niya. Mas komportable sa ganun tira at napakaganda ng finish na yun. Tama ka dyan, partners. Ito ay loss pa. Mainit yung kanya simula kanina first quarter. Medyo na nahimik dito. MJ, natapik na naman. Padilla and Miranda all alone. Pads! Manalili special. Yun na. Two-handed layup. Parang ay nod to his kapwa Cebuano and Letran teammate Jonathan Manalili there. Yes, grabe yung layup na yun. Dalawa, hinatid. Parang delivery ang datingan. Yun yung dinider ko si Derek Billy. Gawin yung in-game, no, partner? Yes. Di mahirap yun, di ba? Dalawang kamay. Sakto yung ikot. Sanay tayo eh, di ba? Bilang basketball player, isang kamay lang pag-layup mo. Isipin mo dalawa, underhand pa pareho. Tingnan natin sa next game niya kung magagawa niya yun. At eto nga, si Miranda sinukat. Wow. Akala ko shoot na naman, partner. Sabi ka ng bola napunta dito kay Pads. Padilla. Pull-up jumper from the mid-range. Niluwa nga lang. Here comes Elospa. Etong mamang to. Etong batang to, partner. Hinaantay ko rin to. Medyo naging off na. Wala na. Kinuha kapos na to. Ito si Elospa. Pero sana pagdating dito sa third quarter, bago matapos, meron pa siyang maitulong at maipakita. Katulad itong batang to. Ang lakas ng loob. Oh, ang layo nun, partner, no? Yung tira na yun ni Yamson. Yes. At merong konting kiskisan. Oo, parang double technical ba ang binigay ng referee natin? At eto, tingnan natin. It is. Double technicals daw. Reyes at Liscano. Technical foul, all number 6, Basti Quintus. Technical foul, all number 19, Benson Liscano, both for unsportsmanlike behavior. Both for unsportsmanlike behavior. Parehong coaches nagulat dun sa nangyari. And even yung dalawang players. Medyo may kiskisan. At kanina pa kasi yun, partner. Siyempre, pag mga ganyang bagay na ginagawa nyo sa loob ng court, siyempre, itong mga referee natin, matibay ang mga mata niyan. Sigurado matatawagan kayo. Konting kiskisan, aba, ayun, nakuha nyo. Dalawang technical. Tama. And tamang call yun, di ba? Kaysa umelevate pa yun sa mas malaking gulo mamaya, di ba, partner? Yeah. Pinipigilan na ng referee. O, tama na. Hindi na namin kayo hahayaan. Kasi yung mga ganyan, wina-warningan naman yan habang tumatakbo eh. Sinisigawan ng referee yan. Uy, tigil nyo yan. Pag hindi kayo tumigil sa dalawang run, ayun, tatawagan talaga. Buetison, abang-abang na lang sa ilalim for that offensive rebound and putback. Kailangan nila lang ng mas maraming baskets ngayon. 19-point lead. Ang kalamangan ngayon ng Hassel. Vergara. Napunta kay Rosilio yung kanyang pasa na dapat kay Reyes. Peter against Buetison. Gives it to Basti. Reyes with a crossover.
Lifting violation nga lang. Yes, kitang-kita naman, partner. Harap-harapan kay referee yun. Pero, ang tapang ni Sebastian Reyes, partner, in-attempt niya yun, di ba? Hindi yun yung laro niya, pero pinapakita lang niya na may kaya siyang gawin na ganyan. But ayun, partner, bigay muna natin kay MJ Raimundo for her report on Coach Jonathan Benedict Buwan. Coming into the second half, we need to really push hard beyond our limit. Hindi kami dapat makontento since we came here na mataas ang kumpiyansa dahil we are battling for our position. Medyo hindi naging maganda yung first half namin. We have lapses from our play, but for this third and fourth quarter, we make sure na we have to triple the effort na pinapakita ng kabila. Advantage na namin na madami kami ngayon, kaya for this remaining quarters, kailangan namin lumang and to step up. So back to you, Enzo and Coach John. Maraming salamat, MJ. At yun nga, mataas pa kumpiyansa nila coming off that win against the San Pedro Mamba last game, di ba, partner? Kaya kailangan nila, ang sinabi din naman sa akin ni Coach Jonathan kanina, kailangan namin pagpatuloy yung momentum. Kailangan namin ipagpatuloy yung kumpiyansa na to. Kasi baka pag natalo kami, next round, knockout na yun, baka malaglag kami dahil nawala kumpiyansa namin, di ba? Ganun ka-crucial itong panalo na to para sa Louis Vuitton. As Manarang open look na naman! Iba yung kumpiyansa nitong partner, no? Kanina pa, bato ng bato yan. Hindi siya tumitigil. Parang ayun ang trabaho niya dito sa team na to. Kung tumira ng tumira sa labas, kapag feel niya, ipukol niya. At ayun nga, nakakuha siya ng maraming puntos. Tama, the pride of Antipolo City. As a steal there by Elospa. Counter steal naman for Pads Padilla. Duty foul ang binigay doon ni Vincent Liscano. Dahil walang defender. Itong si Malyari lang naiwan sa ilalim. Mas tingnan natin itong lakas stress of the quarter brought by Sunsport, the official basketball of Sinag Liga Asia. Galing dito kay Nathan Manarang. Paring the lead down dito to 16 points, 67 to 51. 1 minute and 33 seconds natitira sa ating third quarter. Makikita natin on your screens our Commissioner Com Rodney Santos, our Chairman, Mr. Rocky Chan, our COO, Coach Leo Isaac, our President and CEO, Boss Ray Alo, together with the CEO and Board of Armac Company, Sir Alfonso Borda, Sir Ray Balionado, and Sir Alex Bueno. May mga special guest dito from the CEO and the Board of Armac Company, mga special guests. Wow, syempre. Bisitang-bisita natin yan. Dapat kailangan komportable yan sa ating napakagandang laro. Ayan ang mga importanteng bisita natin, mga bosses. Yes. Magandang hapon po sa inyo mga boss. At sana po mag-enjoy kayo sa aming inahain na napakagandang laro para sa inyo. Especially sa second game. Yes, and lalong-lalo na, we are back home dito sa Brenzigiao Convention Center. Masarap talaga eh. Ito yung home ng Sinag Liga Asia, partner. Nakauwi na rin ang Sinag dito. Yes, napakaganda kasi ng venue. At isa pa, ang Kapampangan, love na love nila ang larong basketball. Kaya dito, welcome na welcome tayo. Especially ngayong hapong ito. At darating yung pangalawang game. Nakaabang-abang at sigurado mag-enjoy dito lahat ng tao at lahat ng mga nanonood na sa telebisyon. Ikaw siguro yung best person na makakapag-describe dito dahil ilang beses ka na nakalaro dito. Although kalaban ka ng mga Kapampangan, gaano ba sila ka-diehard talaga para sa mga kuponan nila? Ibang-iba, partner. Nagwa-warm up ka pa lang 2 hours before. Meron na nakaupo at nag-aabang sa'yo. Tinitingnan ka na kung paano ka mag-warm up. At lalong-lalo na, pag nag-start na yung game, talagang ganun sila kapanatik sa basketball. At pero ang kinaganda lang dito sa Pampanga, kapag dito ang venue, naglalaro ka, respeto ka nila. Kahit kalaban ka nila, iniidolo ka pa rin nila. At iba yung welcome sa'yo dito sa Pampanga. Yan ang kinaganda dito sa Pampanga. At ayun nga, pinakita si Coach, kalmado rin. Isa rin yun na welcome siya dito. Siyempre, sa larong ito. Yung Hustle Skills Lab, di ba? Nandito rin sa Florida Blanco. Kumbaga, nare-recognize din ng mga Kapampangan na itong Hustle, technically, parte natin ito. Ito naman, Dugong Antipolo. Nathan Manarang, pangatlong tres niya na yan. Unti-unti na siya nagigising, partner. As Rosilio Mintision Malyari with a rebound. They give it to Elospa. MJ swings it. Nathan flip shot, puts it up and in. Baba na lang sa 12 ang kalamangan ng Hustle. Wow, 3 points, 2 points, kayang-kaya magbigay ng puntos itong batang to.
Bawi dito ni Padilla. Mintis. Elospa with a rebound. Last shot time for Luid 1. Elospa with a crossover. Elospa to JP. Malyari bitin yung layup. Witison is there for the stick back. 10 na lang ang lamang. Wow, partner. Napakaganda. Ito na, magtatapos ang third quarter. Tingnan natin kung makakashoot pa ba itong Hazel. At ayun nga. Bintis nga lang yun for Peter Rosilio. Grabe yung third quarter dito, partner, netong Hazel Rising Sun. Nakalamang sila ng 21. Pero sa last minute and 33 netong quarter natin, nagising itong si Nathan Manarang for Luid 1 Kapampangan. Grabe. Yes, napakaganda. Kaya nga ito, sa third quarter highlight sila, napakaganda na pinapakita ng Luid na to. At sigurado, ayaw nila magpakampante para sa third quarter na to. At pagdating naman sa Hazel, si Miranda, bumubulusok, tumitira ng 3, labas-pasok. At sigurado, mag-i-enjoy pa kayo pagdating ng fourth quarter dahil hindi pa tapos ang laro. At sigurado, napakaganda pa ng ipapakita ng both teams. At sigurado, pagdating naman dito sa Luid na to, meron pa silang ibubuga dahil lamang na lamang itong Hazel natapos ng third quarter at sa kalamangan nilang 10, sigurado marami pang pwedeng mangyari. At ito nga, 58-68, lamang ng 10 itong Hazel. Kaya pagdating ng fourth quarter, tara po, magsama-sama tayo magbabalik ang mga si SLA Junior Sinag Liga Asia. Mga kasinag, panoorin ang salpukan sa mundo ng basketball. Watch the world play sa SLA Junior World Showcase sa July 17 to 21 sa Pampanga, Philippines. See you! Kayo pa rin po rin nakatutok dito sa Sinag Liga Asia Junior World Showcase Philippines Born 2001 Playoffs. Fourth quarter, partner, 10 na lang ang hinahabol nitong Luid 1 as Manarang. Heat check. Bang! Para kay Nathan Manarang. Grabe yung batang to. Hindi pa siya tapos. Gusto niya lumaban. Ipinaglalaban niya ang kanyang team. At sigurado ko, meron pang ibubuga itong batang to. At syempre, eto namang Hazel, hindi pa to tapos. Hindi ito nagpapakampante. At ayun nga, muntik na yung 2 points na yun. Pero itong mamang ito, nagigising. Napakaganda naman ng layup na yun. Pero sayang, partner. Tama, partner. As there's gonna be a foul here. Tumba itong si Tristan Tubangi. The Kapampangan player of Hazel Rising Suns from Porac, Pampanga. Kaya pala ganito maglaro itong mamang ito, no? Etong si Tubangi dahil Kapampangan pala ito, partner. Yes. The only remaining OG player ng Hazel Rising Suns na naglaro nung season 1 natin. Kumbaga pioneer member tong ng Hazel Rising Suns, itong si Tubangi, si Double T. As Witison, there's gonna be a foul away from the basketball. Tubangi ang napituhan. Ayun nga. Tatamaan yung kaibigan niya, si Malyari. Nginitian siya na, uy, tinamaan mo ko. Naglalambingan lang. Magkakilala yung dalawang yan eh. Luid 1, partner, 7 na lang ang kanilang hinahabol. Yes, dahil nga sa tira nito ni Manarang, napakagandang 3 points yun. At eto nga, tingnan natin kung Yun naman, bawi naman dito ni Tubangi kay Malyari yun. At saan naman bumawi ngayon ng ngiti kay JP? Yes, sabi niya kung actingan lang, etong tamang acting. Bawian lang, di ba? Yes, at tingnan natin. At eto, ibababa ang bola. Tingnan natin kung madadagdagan o ibabalik pa. Etong kalamangan na 10 or magiging 11 nga ba? Tingnan natin para sa Hazel. Tingnan natin dito. Miranda swings ito Montemayor. Rojan natapik sa likod pero napunta kay Padilla. Pads, 1 dribble pull up. Off the mark. Big rebound by and Rojan gets fouled. Grabe yung Montemayor. Kanina ko pa inaabangan yan. Oo. Napakalakas ang katawan. Walang katakot-takot. Ready makipagbanggaan. Ready rin siyang pumuntos para sa Hazel. And ito, partner, ang best example ng development talaga bilang player. Na-cover ko to 2 years ago. Nasa Rojas tayong dalawa nun. Sentro, laro na ito. 4-5 laro niya. Pagdating niya dito sa Manila, nung nirecruit siya ng FEU, sinabihan siya, as you can see, Coach Marjorie Christine De La Cruz, the team owner of the Hazel Rising Suns. But yun nga, si Montemayor, pagdating niya dito sa Manila at naglaro for FEU, natutong maging gwardya, natutong maging
shooting guard, small forward, di ba? Development talaga. Malyari, mintis yun, Buitison, ayaw pa rin. Miranda to Tubangi, Elospa on the trail. Easy layup for Tristan Tubangi. Sabi nga niya, kung ako napatumba mo, eto, wala namang puntos sa tumba. Eto, puntos, 2 points para sa'yo. Elospa against Tubangi. Gives it to Buitison. TJ working the pick and roll with JP. They go over to Malyari again. Nathan, one dribble pull up. Short this time for Manarang. Miranda attacks, drops it off to Tubangi. Pull up jumper, pasok yan para dito kay Tubangi. What a storm back galing dito sa Hustle Rising Suns, being led by their team captain, Double T, Tristan Tubangi 2. Lamang na sila dito ng 12 puntos, 73-61. J Project Clothing Shop, Premium Fabric. We customized, quality printing. Makers of quality uniform. J Project Clothing Shop, Premium Fabric. We customized, quality printing. Makers of quality uniform. Sinag Liga Asia Junior World Showcase Philippines is brought to you by J Project Clothing Shop, makers of quality uniform, our official outfitter dito sa Sinag Liga Asia. And of course, SM South Mall, we got it all for you. Our second home dito sa Sinag Liga Asia. Yes, partner, nakakamiss yan, no? Pero tingnan natin, eto nga, si Winzen's Cafe para sa ating Sinag Liga Asia. Isa sa mga sponsor natin, napakaganda at napakasarap na kape yan. Yes, yes. Of course, Sun Sport, our official basketball partner kanina. Yes. Kinaglalaroan mo yung bola nila, di ba? Ganda, di ba? Sana naman magkaroon din ako niyan. Mag-request ka lang kay, request ka lang kay Boss Rocky. Tingnan natin. Lahat na empleyado meron eh. Eto Buitison against Montemayor. Cebuano kontra Kapampangan. Buitison bumps. Mr. Everything kontra the Trojan Horse. Gives it to the cutting Malyari. Ang ganda naman ng spacing na yun galing sa Luwid 1. Napakatalino. Binobomba, minamama, biglang may kumat sa gitna at ayun, napakatalino ni Malyari. Nakita niya opportunity ayun, nakakuha siya ng foul at may free throw siya. May 2 puntos kung kanyang ipapasok ito, partner. Tama, partner. Nakatingin lahat eh. Hinahanap na lahat yung shooter eh. Bigla na lang kumat yung Malyari, di ba, partner? Yun yung dapat mong gawin. Yun nga lang, di niya na-shoot yung free throw. Pero, yun yung dapat mong gawin, di ba, bilang off-ball player pag may pumoposte kang teammate, di ba? Kumat ka or fumlash ka dun sa libreng spot sa tres, di ba? Yes, moving without the ball. Yes. Nakakatulong yan para yung defender at saka magkaroon ng movement. Kumbaga, malilin lang. At pwedeng magkaroon ng puntos sa weak side or sa strong side. Tama. Ito Tubangi being defended by Buitison. Two Kapampangans battling it out right here. Tubangi spins, gives it to Miranda. Fires the 3. Off the mark gala for Dwayne. Elospa with a rebound. Sa pass-up, still quiet in this ball game. But dito ba sa fourth quarter, magwawala ulit itong si EJ sa pass-up. Well defended by Miranda. Blitz off the pick and roll, gives it to Malyari. Dumps it off to Jenriv. Beautiful passing galing dito sa Luwid 1. Ang ganda naman ng drop pass na yun. Pero eto nga, tinan natin si Miranda kung tapos na nga ba o hindi pa. Pero, wow! Grabe naman yun for Dwayne Miranda. Sabi niya, teka lang, dadagdagan ko ang kalamangan namin. Wag lang kayong magre-relax dahil eto pa. Wala yung first sa pass-up. Ito Tubangi tumatakbo kontra Elospa. And that will be a foul on MJ Elospa. Yes, napakatalino ng batang yun. Alam niyang mamamain siya. Yun nga, duty foul. Pero ito namang batang to, si Tubangi, no? Tubangi, napakatibay ng katawan. Yes, as he'll go back to the free throw line. Pasok ulit itong si Russell Liwanag on the floor. And also si Dre Lorenzo coming in. 75-64, 6 minutes and 49. Tubangi for 2 free throws. Tingnan natin. Oh, Swabe. swabe lang. 7 points, 4 rebounds, and 3 assists para dito kay Tristan Tubangi in his return game for the Hustle Rising Suns. At eto na, partner. Tumasok na si Liwanag. Magliliwanag ba ang fourth quarter? Makakahabol ba itong Luwid na to para kay Liwanag? Tingnan natin, partner. Para sa fourth quarter, nagdadala ng bola itong... Nag-alangan si Liwanag doon, partner.
Sinasabi niya na natulak daw siya, pero kita natin dito, partner, sa harap natin na outbalance talaga siya Medyo doon. nasilaw siya sa kanyang sariling liwanag, partner. Kaya na-turnover. Natututo ka na, partner. Yes, tingnan natin. Babaw yan, siyempre si Liwanag. Idol natin yan kasi warm-up pa lang, pinapakitaan tayo. Kaya bilib na bilib ako sa batang yan. Feeling ko may bubuga yan dito sa fourth quarter. Tingnan natin as Buenaventura traveling nga lang na itawag dito kay Layton. 6 minutes and 29 natitira sa ating laro. Kaya pa bang humabol ng Luwid 1? 13 puntos ang kanilang tinatry ditong habulin. Ilos pa. Natapik ni Padilla from behind. Miranda to Padilla. Easy layup to Pads Padilla. At eto nga, siyempre, ayaw magpakampante itong Hassel, partner. Talagang dumidepensa sila at inaalagaan nila ang kalamangan nila. Kailangan tapusin nila yung fourth quarter na napakaganda para makuha nila yung panalo. Tulad niyan, partner. Oh, good block. Pero kasama daw yung braso, sabi ng referee natin. Yes, wala na siya naireklamo doon dahil alam niyang foul siya. At eto nga, siyempre, Padilla. Sabi ni Sapasap, kung bibigyan kita ng mga napaka-easing layup tulad niyan, partner, ito yung nangyari, partner. Oh, yun na. Brasong-braso nga talaga. Yes, kumbaga mag-free throw ka na lang Oo. kaysa mag-layup ka sa harap ko. Medyo Yun naman pala, partner. Good foul naman pala nangyari. Ganun talaga. Pag sa mga veterano, tulad namin, ang ginagawa namin, kung palilayapin kita ng ganun-ganun lang, sa free throw ka, paghirapan mo. Oo. 1 out of 2 for Pads Padilla, pero it's good to extend their lead to 16. EJ gives it to Russell. Russell wants a pick from Genriv. There's a switch. Liwanag against Montemayor. Liwanag the spin. Swings it. Lorenzo from the outside. Off the mark nga lang for Dre. Lorenzo. First name akin, last name kanya. Kaya. At eto si Miranda. Tingnan natin. Gagawa ng play. Dwayne. Hindi ginamit, partner, yung screen na yun. Pero si Padilla, ready nga ba? Wala. Impis nga lang yun. Ito, tumatakbo na si Liwanag. Dalawa nakasalubong sa kanya. Liwanag puts it up and in. Wow! Tumawa lang si Liwanag. Kitang-kita niya yung Liwanag. Linayapan na naman, partner. Basta nakabuelo, partner, no? Walang makakapigil dito kay Liwanag. As Padilla dribbling around Dre. Squire contra Red Cup. They go down low to the Tamaraw. Montemayor flips it up and in for the Trojan Horse. Magaling. Magaling yung batang yun. Ibang klase bumasa. Sinukat niya. Minama. Yun, nag-second board. Pasok katulad nitong batang to. There's gonna be a foul there. Tinry nito ni Buenaventura mag-draw ng charge on Sapasap. And itong bibigyan nila ng 2 free throws. Itong si EJ Sapasap, partner. Let's see if ito ang magpapabuhay kay EJ Sapasap as down sila by 16 points at the 4-minute and 49-second mark. We have a timeout on the floor, 82-66 in favor of the Hustle Rising Suns. We can see the bench here of the Hustle Rising Suns, led by the second generation Miranda, Dwayne James Miranda of the FEU Baby Tamaraws, donning the Hustle Rising Suns jersey. Last game, 18 points, 5 rebounds, 5 assists kung saan tinalo nila itong San Pedro Mamba X Mr. P Rentals Company. Dito naman, partner, 33 puntos na para sa kanya. Pero itong kalaban niya na si Nathan Manarang, ibigay natin kay MJ Raimundo dahil may report siya on Nathan Manarang. Nagpapaulan na nga ng 3 points itong si Nathan Manarang as he has already 16 points for this second half. Nathan Manarang, second half, he said na gusto niyang mag-contribute for his team para makuha ang panalo. During his warm-up, I asked Nathan if how he prepare mentally for the game today and he said stay ready. Mahaba-haba daw yung naging rest nila kaya mas composed siya ngayon, especially the second half. After their huddle, Coach Jonathan Buwan reminds them to be more consistent and decisive. Now back to you, Enzo and Coach Chen. Thank you so much, MJ. At yun nga kailangan talaga prepared dito si Nathan Manarang, and every game nakikita natin kung maangat ang kumpiyansa na itong batang to. As Padilla scores, Sapasap babawi naman on the other end.
Ito nga, partner. Hindi pa tapos itong Louis. Kailangan naman itong Hassel. Kailangan makontrol nila itong laro. Dahil sayang naman kung magiging kampante lang sila at mawawala na yung kanilang kalamangan. Delikado sila dito sa larong ito para sa fourth quarter. Tama, partner. At tapik ni Liwanag. Russell all alone. Liwanag. Easy layup yan para sa kanya. Grabe. Yun na naman si Liwanag. Napakaganda ng kanyang finish dun. At 14 na lang, partner, kanilang hinahabol. Meron na naman ba silang late rally dito. Tubangi. Hands it off. Oh, fake the handoff pala yun. They give it down low. Montemayor, easy layup. May kasama pang foul for the Trojan Horse. Good read para kay Tubangi. Nakita niya na magkakaroon ng handoff dun. Alam niya mag-show lang yun. At yun nga, na-open na itong si Montemayor. Napakaganda ng drop pass dun sa ilalim. Natin ulit, tingnan mo, ganda ng pasa na yun. Ito Bangi, papunta dito kay the Trojan Horse. Montemayor, di naman pinahiya yung napakagandang pasa. And one play pa for Rojan. Kompleto pa yung 3-point play. Napakaganda. We have a timeout for Coach Jonathan Benedict Buwan dito. 3 minutes and 37 natin tira. 87-70 in favor of Fossil Rising Suns. Ako si Lou Abad ng Tito Rex Firewire. Suportahan ang Sinag Lakas 40 2.0. Kayo pa rin po ay nakatutok dito sa Sinag Liga sa Junior World Showcase Philippines. Dito po sa loob ng Brent Zigyao Convention Center. Nathan Manarang last game, 17 points, 4 rebounds, 1 assist kontra San Pedro Mamba ex Mr. P Rentals Company. Gumaganda ng gumaganda lalo laro nitong batang to, no, partner? 19 years old pa lang yan. Grabe. Napakaganda ng pinapakita ngayong hapon itong batang ito. Kaya nga, kung magpapatuloy lang sa kanyang ginagawa, may iba pa yung kalamangan na yan. So, may agaw doon si Padilla. Pulls up for 3. Short nga lang yun. Sa pass up, Witison mag-isa lang doon si other end. And easy layup for CJ. 17 points and 10 rebounds na para dito kay CJ Witison. Sana hindi mag-relax itong Hassel. Kailangan i-control nila itong bola na to at wag nilang madalayin. Dahil sigurado madidisgrasya kung lagi sila nagmamadali. Tama, partners. Ito si Miranda may 33 points na in this afternoon's ballgame. Make that 35 points for Dwayne Miranda. Career high na kaya niya yan, partner? Hindi ko sure, partner. Pero yan na ang season high natin dito sa Sinag Liga Asia. Of course, ang record para sa mga kabataan is 41 by Angel Obuyes. May agaw pa dito itong si Padilla. Padilla hangs in mid-air. Wala yun. And there's gonna be a pushing foul here on Buenaventura. Ganda naman nun. Kung pumasok yun, partner. Parang Cyrus Baguio dati yun. Legend yun. Cyrus Baguio. The Sky Cravers. Grabe yung mamang yun. Oo. 2 free throws dito, partner. Kay Elos pa dahil dun sa pushing foul. Chance to for Louis 1 dahil patay ang oras. Tapos may 2 free throws sila dito. At nakikita ko yung yung tirang ganon, yung pinakita ni Padilla. Oh. Parang ano yun? Sino? Rodney Sabi Santos ko yun. Pareho tayo na naisip. Yes, yung mga ganong galawan bumibitin sa ere. Rodney Santos. Yeah, baste legend kayo pareho. Nung nasa Alaska siya, partner, ganon yung mga galawan nun. Talaga Alaska ba favorite team mo? Cyrus Baguio, Yes. Kong Rod. Dalawang Alaska players binanggit mo eh. Alaska ba dati Actually, team mo? parang ganon yung nawala si Kuya, pumalit naman si Sai, Kuya Sai, ganon din yung parang pwestuhan nila eh. Oo. At eto nga. Montemayor at the post. Fall away shot. Good defense. Galing dito kay Buitison. Sa pass up. On the run. Gives it over to CJ. They swing it to Ilospa. 3-pointer. Lifeline yan. Para sa Luwid. 13 na lang ang kanilang hinahabol. Sabi ni Elos pa, teka lang. Iniwanan nyo ako. Huwag kayong parelax-relax sa akin dahil titirahan ko kayo ng 3. At tayo nga, hindi naman siya pinahiya. Pumasok yung kanyang 3 points. Kenji against MJ. Double team. Swings it. Rosilio from the outside. Off the mark. Montemayor keeps it alive for Hustle. As again, another offensive rebound for Montemayor. Duremdes floater. Pasok na yan for Kenji Duremdes. At eto na nga, partner. 1 minute and 26 seconds na lang, partner. Oo, off the mark pa yun for Nathan.
Tinan mo yung Montemayor, partner, oh. Sipag eh, no? That Trojan horse coming up big dito sa ating fourth period with those offensive rebounds. Kenji going ISO. Second generation Duremdes looking to put the finishing touches dito. Kenji. And there will be a foul here on Sapasap. Good read para kay Kenji. Ito si Kenji Duremdes. Oh. Take a look at this again by Kenji Duremdes. Our lakas move of the quarter brought by Cabling and Holdings Corporation. Yung pivot foot na yun, ha? Yes. Yun ang mukhang kamukha ng tatay niya. Galawan ni Commissioner Kenneth Duremdes yan. Yung mga ganong hesitation move eh, no? Pero sa tatay niya, pag mga ganong hesitation, mailapit niya lang sa ring. Dunk yun, partner. Oh. Of course, he is the second generation son of the PBA legend himself, Commissioner Kenneth Duremdes of the Maharlika Pilipinas Basketball League. Kita-kita naman natin, bagong transfer din yan from UST. Lumipat ng Perpetual. It's easy basket of... Oh, niluwa nga lang for Liwanag. Manarang sets his feet. Knocks down the triple. Pero partner, papababain lang nila yung kalamangan dito. Almost a sign-seal deal na to for Hustle Rising Suns, no? Tayo na nga, siyempre. Nag-uubos sa oras na lang, partner. Miranda for the dagger. Ooh. Night na daw, partner. 38 points for Dwayne Miranda. As Liwanag, kala ko dadaktakin niya yun. Steal by Buitison. Swings it to Nathan. No good nga lang yung tres for Nathan. At final score na lang po inaantay natin dito sa ating laro. What a victory for Hustle Rising Suns. They will become the rank number 5 or the 5th seed dito sa ating tournament. They will set up a date against the number 4 seed TGC Santa Rosa Saints. Ito namang Luwid 1. Bababa sa number 6 seed dito at makakaharap nila kapwa Kapampangan team nila ang number 3 seed Tikas Kapampangan. At settle placement na po tayo mga kasinag. Yung dalawang nasa taas na Pampanga Delta at J Project Clothing Boomers nag-aabang na lang. Yung next 4 natin, Tikas kontra Luwid, Santa Rosa kontra Hustle. Yes, partner. Napakaganda niyan. Etong final score nila, nagkaroon itong Luwid ng 83 points lang. At ito naman sa Hustle, 95. Kaya sila nanalo dito, partner. At napakaganda ng pinapakita nitong Hustle. At sana magtuloy-tuloy yan para sa next game nila. May baon-baon silang kumpiyansa at sigurado sila na makukuha uli nila yung panalo kapag mayroon sila nakatapat sa next game nila. Ayun nga, yung kumpiyansa na sinasabi ko. At pagdating naman sa game plan, napakaganda ng kanilang pinakita dito sa Hustle Rising Sun. Talagang nagpakita yung hustle nila at umangat yung araw para sa kanila nung nag-rise up yung Suns para dito sa hustle in this game. A 95-83 victory para sa kanila. 12-point victory. They nap itong 5th seed dito. They nab that 5th seed. Luwid naman ang 6th seed natin. They set up a day talking about hustle against dito sa TGC Santa Rosa Saints. At ngayon, ibigay na natin kay MJ Raimundo for our CDO Best Player of the Game. Now, I am with the Sinag Best Player of the Game, brought to you by CDO Food that brings you home. From Hustle Rising Suns, Dwayne Miranda having 38 points, 7 rebounds, 6 assists. First of all, congratulations, Dwayne. And sa team mo, first half pa lang, 22 points na kaagad yung na-contribute mo sa team mo. Grabe yung performance na pinakita nyo, knowing that this game is a no-bearing game. Now, paano ka naging compose at ano yung mga naging strategies ng team ninyo? Wala, hindi ko po alam. Ginawa lang po namin yung system namin. Nagtiwala lang sa team, sa mga coaches at yun lang. For our next game, ano pa ba ang dapat namin abangan sa iyo at sa team niyo? Mas po namin, mas sisipagan po namin, mas go hard po namin as a team. And sa mga remaining games, abangan niyo po kami. Now, meron ka bang gustong batiyan at pasalamatan? At batiin mo na din ang iyong father because tomorrow is a Father's Day. Una-una, papasalamat po kay Lord na nabigyan po yung panalo. Shoutout po sa parents ko, si Daddy. Happy Father's Day po, Daddy. Si Mami, si CP, si Terdy, si Tito Marge, si Coach JR, si Tita Lai, yung buong Hustle family. Shoutout ko rin yung si Justin, BJ Pre, Doy, yung mga Kapampangan dito po. Yun lang.
Congratulations once again, Dwayne, at sa mga team nyo. Our best player of the game, we receive a food package from CDO. Now back to you, Enzo and Coach John. Thank you so much, MJ, and congratulations once again dito kay Dwayne Miranda. Setting the bar ang ating CDO Best Player of the Game. Now, the tournament high ngayon, partner. Ito yung 38 points performance niya. And your final thoughts dito sa laro natin, partner. Yun nga, para sa akin, napakaganda ng pinakita nila, napakaganda ng finish nila. At dahil nga sa game plan nila, sa scouting nila, kaya napakaganda ng pinakita ng Hassel, especially sa kanilang coach, yung pasensya, yung presensya, yung lahat, binigay na nila. At pagdating naman sa player, ito naman si Miranda, napakaganda ng kanyang finish at napakaganda ng pinakita niya ngayon. At kaya nga, yun nga, kaya nanalo itong Hassel Rising Sun. Thank you so much, partner, na nakasama namin ikaw ngayon. Of course, alam ko, itong next game, matagal mo nang inaantay. At ito nga ating final score, 95-83. Next game natin, ito na yung request mo. Kasi nga mga kasinag, next game natin is the semifinals matchup between the Pampanga Delta Pradera Team Park kontra the J Project Clothing Saints. Susunod na po yan mga kasinag, but that ends our first game dito sa ating Saturday double header sa Sinag Liga Asia. For Coach John Gonzaga, MJ Raimundo, ako po si Enzo Galarosa, and on behalf of Direk Nomar Santiago, Direk Don Mike Danan, Direk Billy De Leon, Direk Ramonito Roa, and the rest of the hard-working men and women na nagtrabaho dito from the Brenzy Giao Convention Center in the beautiful city of San Fernando, Pampanga. This has been your Sinag Liga Asia Junior World Showcase Philippines. Kita-kita po mga kasinag. Peace!